nyo, sinusugpo namin yung droga at part ng kampanya ni Pangulong Duterte at susuportahan ko yan in the next 3 years. Susugpuin namin yung droga. Sir, kilala niyo po personally ba itong si Bicoy? May duda na kayo? May araw ka din. Kilala niyo, sir, personally? May araw ka din. Lahat yan, sabi ni Pangulong Duterte, may araw din yan. You have a fairly good idea kung sino ang group o is it just an individual behind all Basta of this? lahat yan may hangganan at may araw din kayo. Sir, anong naging reaction ni Pangulo nung minention yung anak niya, sir, na bata? Sabi niya, Birthday niya kay... lahat po ay may araw at may hangganan. Mga ganong klaseng pamumulitika. Pilit niyong dumihan ng isang tao para kayo ay pumuti. Yun ang style ninyo. Kami dito, pinapalabas lang namin kung ano yung serbisyong pwede naming ibigay sa inyo. Kami, serbisyo lang kami sa tao. Trabaho lang kami at pangako namin. Wala kaming ibang interest dito, kundi kabutihan lang ng bawat Pilipino.